Isipin niyo ang isang tao ay nagkaroon ng control at domain sa isang dambuhalang holding company, an empire in itself na may market capitalization na humigit kumulang 188.02 billion pesos. Isang network ng mga negosyo sa pagkain, real estate, aviation, kuryente at petrochemicals na hindi lang narito sa Pilipinas kundi buong Asia. Higit 75,000 Pilipino ang nagtatrabaho sa ilalim ng kanyang pangalan. Pero i-rewind natin ang oras. 80 taon na nakalipas. Sa isang mainit at maalikabok na palengke sa Cebu, may isang 15 taong gulang na batang lalaki. Wala siyang luxury cars o air-conditioned offices. Ang tanging ari-arian niya, isang lumang bisikleta na kargado ng sabon, sinulid at kandila. Gumigising siya ng alas 5 ng umaga para magbenta sa mga karating bayan. Sa mga araw ng palengke, ang kinikita niya, 20 pesos lang kada araw. Sapat lang para may makain ng pamilya at pambili ng konting paninda para bukas. Ngayon, paano nagawa ng isang batang nagbibisikleta at nagbibilang ng barya sa gilid ng kalsada na maging isa sa pinakamayamang tao sa buong Timog Silangang Asya? Ano ang shortcut na ginamit niya na hindi tinuturo sa mga textbook? Hindi siya pinanganak na mahirap. Ang totoo, ang kanyang pamilya ay dating nasa rurok ng lipunan. Mayaman, ang tatay niya ay nagmamayari ng mga sinihan sa Cebu. Nakatira sila sa isang malaking mansyon sa loob ng isang Force Park na marangyang real estate location at may driver na naghahatid sa kanya sa school araw-araw. Pero noong 13 taong gulang na siya, gumuho ang kanyang mundo. Namatay ang kanyang ama dahil sa typhoid fever at komplikasyon sa dugo. Doon lumabas ang masakit na katotohanan. Ang buong negosyo pala ng kanyang ama ay naitayo lamang dahil sa utang. Sa loob lang ng isang linggo, kinuha ng mga bangko ang lahat. Ang mansyon, ang mga sasakyan, pati ang mga sinihan. Para makatipid, napilitan ng kanyang ina na ipadala ang kanyang mga mas batang kapatid sa China. Siya at ang kanyang ina lang ang naiwan sa Cebu para magtrabaho. Hindi lang ito financial crisis. May tuturing na physical at psychological torture din ito dahil sa gutom, kawalan ng tirahan at takot. Sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, habang ang lahat ay sumusuko na, may isang bagay siyang napagtanto. Ang kapalaran niya ay wala sa kamay ng gobyerno, wala sa kamay ng bangko o ng tadhana. Ito ay nasa sarili niyang mga kamay. Noong 15 taong gulang siya, habang bumabiyahe mula Cebu patungo Maynila para magbenta ng mga gulong ng sasakyan, bumangga ang bangka nila sa bato at ito ay lumubog. Marami sa mga kasamahan niya ang nawala ng paninda, kagaya halimbawa ng bigas at asukal dahil ang mga ito ay lumubog sa dagat. Pero ang ating bida ay nakaligtas dahil sa mga gulong na kanyang ibinebenta. Kumapit siya sa mga ito na nagsilbing salbabida. Nang makaligtas siya sa paglubog ng batel, naisip niya na baka hindi na niya muling makita ang kanyang mga kapatid na nasa China. Pero imbes na panghinaan siya ng loob, ginamit niya ang digmaan bilang isang great equalizer. Dahil sa digmaan, napakaraming tao kung hindi man lahat ay practically nagsimula muli sa zero. Pagkatapos ng digmaan, noong 1946, itinatag niya ang Amasya Trading gamit ang naipon niyang 500 pesos mula sa paglalako. Simple lang ang diskarte. Bumili ng murang gamit mula sa Estados Unidos, lumang dyaryo, lumang damit, tela at ibenta ito sa mas mataas na presyo dito sa Pilipinas. Pero habang lumalaki ang negosyo, napansin niya ang isang malaking problema. Napagtanto niya na ang simpleng pag-buy and sell o trading ay may napakaliit na profit margin. At ang mas malala, nakadepende lang siya sa patakaran ng gobyerno sa importasyon. Kung magbago ang batas, pwedeng mawala ang kita niya overnight. Dito pumasok ang kanyang aha moment. Isang epiphany na magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Naisip niya, bakit ako magtsatsaga sa maliit na margin ng pagbili at pagbibenta kung maaari akong maging manufacturer? Dito niya in-apply ang prinsipyo ng margin control at backward integration. Imbes na maging distributor lang siya ng produkto ng iba, nagpasa siyang gumawa ng sarili niyang produkto para siya ang may control sa presyo at kalidad.
Kaya noong 1957, sa edad na 31, pumasok siya sa cornstarch industry. Delikadong move ito dahil ang kalaban niya ay ang Ludo at Luyim Corporation, ang pinakamayaman at pinakamalaking producer ng cornstarch sa Cebu noon. Nahirapan siyang kumuha ng puhunan. Sa unang bangko ng kanyang pinuntahan, pinaghintay siya ng 2 oras bago siya tinanggihan. Pero hindi siya sumuko. Pumunta siya sa China Bank kung saan nakita ni Dr. Albino Sikip ang kanyang potensyal at pinahiram siya ng 500,000 pesos, isang clean loan, walang collateral. Nagkaroon ng matinding price war pero dahil mababa ang kanyang operational cost at sobrang taas ng kanyang determinasyon, nanatili siyang nakatayo habang ang mga kalaban niya ay nagsara. Ang tagumpay sa cornstarch ay naging trigger ng isang chain reaction. Hindi niya ginastos ang kita sa luho, sa halip ginamit niya ang reinvestment discipline. Ang profit mula sa isang negosyo, ibinalik niya para bumuo ng iba pang industriya. Kaya noong 1961, tinatag niya ang Consolidated Foods Corporation at inulunsad ang Blend 45, ang unang local na instant coffee na tumalo kahit sa Nestle Nescafe. Di kalaunan, sumunod naman ang Rubina Farms noong 1963 at ang sikat na Jack and Jill noong 1966. Ang taong ito na nagsimula sa isang lumang bisikleta ay walang iba kundi si John Gokongwei Jr. Naging exponential ang kanyang naging pag-akyat dahil hindi siya natakot labanan ang mga monopolies. At noong 1996, itinatag niya ang Cebu Pacific. Noong panahong iyon, ang PAL o Philippine Airlines lang ang hari at sobrang mahal ng tiket. Pero ginamit ni Gokongwei ang low-cost, great-value philosophy. Tinanggal niya ang mga hindi kailangan luho sa plane. Gumamit ng iisang uri ng eroplano para tipid sa maintenance at ipinakilala rin niya ang piso fare. Binago ni Big John ang buhay ng mga Pilipino. Ang paglipad na dati ay para lang sa mayayaman ay naging accessible na sa lahat. At hindi siya huminto. Noong 2003, pumasok siya sa telco via Sun Cellular. Nilabanan niya ang Smart at Globe sa pamamagitan ng 24/7 unlimited text and call. Pinatunayan niya na kapag ang volume ay mataas at ang presyo ay abot kaya, mas mabilis lumaki ang subscriber base. At ang pagbenta niya ng digital sa PLDT sa halagang 69.2 billion pesos, ang pinakamalaking buyout sa kasaysayan ng korporasyon sa Pilipinas ng mga panahon na yon. Ngayon, baka isipin nyo, siyempre bilyonaryo siya, iba ang kanyang resources. Pero ang totoo, ang lohika ni John Gokongwei Jr. ay pwede mong gamitin kahit wala kang bilyon sa bangko. Whether you are a small business owner, a freelancer, or an employee, marami sa atin ang naiipit sa trading trap. Halimbawa, ang isang sari-sari store owner, bibili ng instant noodles sa grocery ng 15 pesos, ibebenta sa kapitbahay ng 18 pesos. Ang profit margin, 3 pesos. Napakaliit. Isang maling kwenta o isang kapitbahay na hindi magbayad ng utang, lugi ka na. Ito ang trading logic. Paano naman gagamitin ang margin control dito? Imbes na maging reseller ka lang, magdadag ka ng value. Lutuin ang noodles, lagyan ng itlog at gulay halimbawa, at ibenta ito bilang special ramen sa halagang 50 pesos. Ang 15 pesos na noodles naging 50 pesos na meal. Mula 3 pesos na profit, naging 25 pesos na. Iyan ang paglipat mula sa trading patungo sa manufacturing o value addition. Para naman sa mga freelancers, halimbawa graphic designers, kung binebenta mo lang ang oras mo per project, nasa bicycle age ka pa rin. Limitado ang kikitain mo dahil limitado ang oras mo. Para magkaroon ng ascent, kailangan mo lumikha ng digital assets. Gumawa ka ng templates, ebooks, o courses na pwedeng ibenta ng paulit-ulit kahit natutulog ka. Yan ang tunay na compounding ng oras at puhunan. Bago ka mag-scroll uli o bumalik sa ginagawa mo, gusto kitang bigyan ng isang task. Hindi ito homework kundi isang win. Gagawin natin ang 5-minute margin audit. Ngayon na. Kumuha ka ng papel o buksan ang iyong notes app ng phone mo. Una, isulat mo ang main source of income mo ngayon. Pangalawang, tanungin ang sarili mo
Kung hihinto ba ako sa pagtatrabaho bukas, hihinto rin ba ang kita ko? Kung oo, you are in a trading activity. Binibenta mo ang oras mo para sa pera. Pangatlo, mag-isip ng isang maliit na skill o produkto na pwede mong i-package para mabenta ng kusa. Isang template, isang guide o kahit ang pag-invest ng 1,000 piso sa isang dividend fund. Ito ang iyong unang hakbang, ang paglipat mula sa simpleng pagtatrabaho patungo sa pagbuo ng sarili mong imperyo. Tandaan, hindi kailangan ng dambuhalang puhunan para magsimula. Kailangan mo lang ng tamang lohika at ang lakas ng loob na kontrolin ang iyong margin. Gaya ng batang Cebuano na may dalang bisikleta, na kalaunan ay naghari sa kalawakan at sa buong Asya. Hanggang sa susunod na paghimay natin, maraming salamat sa pagsama sa video na ito. Lagi natin tandaan, ang magiging bukas, ngayon pa lang pinaghahandaan na.